What's up mga kabangs? Welcome to Vlogmas Day 14. First time mo sa aking channel, click mo na ang subscribe button at bell notification para notify ka every time nag-upload ang bagong video. In today's video tayo ay pupunta or aattend sa dalawang event for today. Ayan, ang dami natin event ngayon guys. So ang dami natin ganun. So ang first, meron tayong event sa Grab Food sa may SM Lanang. And second mamaya sa Salomes Kitchen. What do you call that? Christmas tree lighting. Christmas tree lighting. Lightning parang itlat. Ay basta. Hi guys, nandito na ako ngayon sa SM. Hanapin ko muna sila. Hindi pa start eh, sabi launa pero parang wala pa. Hi guys. Kumusta? Thank you. So ayan guys, so Grab Food is finally here in Davao. And today yung kanilang launching ng Grab Food. Pero nag-operate naman sila. Ayan, so tingnan nyo yung booth nila Paskong Pasko. Hindi ko lang din alam kung meron silang i-invite ng mga artists to perform or whatsoever kasi hindi namin alam yung event. Pero Grab Food, kilala ko na siya, hindi ko pa siya na-try, pero ang dami-dami kasi trending na issue about Grab Food kasi merong mga nag-order tapos kina-cancel, and Grab Food yun siya na platform. Ayan, so ang dami-dami ng mga ganito sa Davao and very convenient na for us to order online or using our mobile. Nabubulol ako. Yan yan, sobrang init. Hindi naman mainit, lumi masyado yung panahon, pero yung nagbalentos kasi ako kasi dami kong singot ngayon sa aking danet. Kita na ang mga syunga-syunga. Ito yung nawala ang pitaka sa party. Ito nawala ang kanyang utak sa party. Ay, nawala ang kanyang bag sa party. Check natin yung kanilang mga booth guys. Actually, same na sila. Ito yung kanilang mga kauntilahan din. Kauntilahan. Bali sila ang mga work partners good. Partners. Sila ang mga food partners. Ayan. So iisa-isahin natin yung kanilang booth. Grab a taxi, a grab a food, a grab your taxi. Ito yung ating hashtag for today. Hashtag Grab Food Love Davao. Grab Food Davao. Welcome to Grab Food Christmas Village. Welcome to Grab Food Christmas Village. Ayan, natapos na ako sa matcha chocolate babla. Kain tayo ng red velvet cupcake!
Stay Tom. Tayo guys, chicken. Tapos na kami. Bye. Busog na sila, CJ. More pa more. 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 Sana all. Importante, guwapa ta. Purple Aries yan siya ng Davao. Pasok sa SM guys. Sama tayo doon. Dito si Shannon. Hi, Sha! Hello! Hi! Subscribe. Subscribe. Init kayo! Early bird siya. Merry Christmas, Zay! Pasko kayo eh. Peshke na naman, Mili. Hindi ko ito na mga bayan. Siya sayo sila. Peshke na naman, magpatiliting-tinin. Asa ang perform, Zay? Siya ang may-ari ng Christmas tree na yan. Siya yung may-ari ng Christmas tree na yan. Hi guys, hala. Hi guys, nandito kami ngayon sa Salomes Kitchen for the second time. Second time namin, first time nila. Ayan. Salomes Kitchen. Today is the lighting of Christmas tree. So, change ng damit guys kasi hindi na pag Christmas na outfit. Ang ganda ng kanilang kuwan, oh. Tingnan niyo. Yay! Blurred ako, blurred din kayo. Nagpaparamdam na si G7X, parang gusto nilang palitan ko siya. So, wag na muna ay. Hi, may abnormal sa likod. Nana! Saan ka? Pearly shell from the ocean. Yeah. Shining in the sun, covering the shore. Shining in the sun. Walang gijubusan, no? Wow. Look at the Christmas tree. The Christmas tree, the Christmas tree, yeah. Christmas is... Ka-change na ako ng damit guys. Yan. Yan na tayo. Merry Christmas. Ang ganda ng place nila, super social. Oh, Paskong Pasko. Like, hello. It's Christmas. Kapalit pala dito. Magic. What? Yung tao niya. Ito ka ng pasyo. Meron kaming paupuan dito at saka, diba? Hindi kami malalamigan. Super relaxing ang kanilang upuan. C is for the candy cane around the Christmas tree. H is for the happiness for all the family. R is for the reindeer in the window pane. I is for the icing on a cake as sweet as sugar cane. Ano ba talaga? S is for the stocking on the chimney wall. T is for the toys beneath the door. M is for the mistletoe where everyone is kissed. A is for the angels who make the Christmas list. S is for the Santa who makes every kid his pet. Be good and he'll bring you everything in your Christmas alphabet. Yay! Yay! Kami Salomes. Like your colors na gibbons. Wala ka nindot. So snowflakes. Let it go. Then may ilaw sa ilalim. So it's like you're floating.
floating in the air. Ah, sumawang sa... Bawal pag-ihit dyan, kuya. Mga may kami. Wow! Pag umulan, ibalik niyo ha. Ang ganda ng kanilang kuan, oh. Stairs. Nice. Ito lang CR. Instagramable na. Nagani. Magandang umaga mga kapatid. Tayo ay magbabasa ng beer and cake. Koi. If they give us a little more budget, I would do cake, I would do some strawberry shortcake. I could do macarons if the price is right. I do a lot of custom cakes. We do a lot of birthday cakes, decorative works. We could do showpieces. At the moment we're offering 7 varieties per birthday. Including for the guys, chocolate chip cookies, double chocolate chip cookies, banana cake. There's a lot. Pick your poison message. All the cheese. I love it. Maliit ito pe ah. So I'll give you the honor. Guys, tapos yung lighting ng Christmas tree nila. Ang ganda, di ba? Ayan, so they are now. Hello. Si ano mama itong videographer? Ay, you're late. Ala, napungi na na mo. Tugay man ka. Turkey. Tea? Kuya, insert ng tea. Red sugar. May honey tayo. Dapat may honey and lemon oil. Yeah. My own made turkey burger. With different types of cheese. We need to have a cute cup of tea. Tea, ang daming tea. Video. Parang rich tayo. Video daw ni Naka ng marag, ano daw, Christmas dinner ba? Yung mga nakita nyo kanina guys, dessert, appetizer pa lang yun. Tatransfer kami doon para sa actual dinner. Yes, you heard me right, actual dinner. Tatapak tayo dito. More. Ito ng falls nila oh, doon. Wow! Oh my god. The chef is here. Ito yung ating dinner. Adobo, steak, angus beef, dalawang lumpia, and konting rice lang. Mga around ganito kalaki. Yung rice natin. Hi guys, nag-gym na ako. Ayan. So, ito yung aking Vlogmas day 14 today.
And thank you so much po sa panonood ng ating vlog. Please, don't forget to subscribe to my channel and like the video. And pakishare na lang din kung gusto nyo. Bye! Always love your family!